mga bossing, ito po ang namumula po natin mga bossing ko na mga Buddha. Ito po isa sa mga pinakamaswerte sa 2022 kasi ang lucky color po natin sa 2022 ay kulay red, yellow at saka green. Ayan, ito po ay isa sa mga very powerful na pang-attract ng kaswertehan at pantaboy po mga bossing ko ng kamalasan. Abot kaya po ito mga bossing. Ito po ay wala kayong ibang gagawin kundi mag-wish lamang po dito sa ating Buddha. Itatapat nyo po ito sa pintuan. Lahat ng mga Buddha nakatapat po yan sa pintuan para wini-welcome yan ang kaligayahan. Yan din po ay kasaganan. At pangkalahatan po siya mga bossing. Ito po ay isa sa mga proven na maswerte. Ngayon po mga bossing, kung kayo po isa sa mga nagnanais o order po sa amin, ay mangyari lamang po tumawag po kayo sa 0948-788-9806. Ayan po mga bossing. Tawag lamang po mga bossing. Bossing, ito naman po ang isa sa mga pinakamaganda po natin na peacock mga bossing. Mga kristal naman po nakalagay po dyan mga bossing, di ba? Naggaganda ang kristal mga bossing. Ito po mga bossing ko ay pantaboy ng malas at para madoble-doble ang blessing. Ito po yung peacock po natin, pampalakas ng karisma, swerte ito sa pera, swerte sa buhay pag-ibig. Para ang ating pong pera ay mag-increase na mag-increase mga bossing ko. Maganda po ito mga bossing. Napakaganda at napakaswerte nito mga bossing. Lubos-lubusin na natin ang swerte sa 2022 mga bossing. At syempre hindi lang po yan. Kung meron tayong pula, meron din po tayong ganito mas po ng bongacious na peacock mga bossing. Mga kristal po yan mga bossing. Ito po pantaboy ng kamalasan, anti-stress. Ito po mga bossing ko ay para hindi rin kayo magkaroon ng karamdaman. Pero nandun pa rin yung ingat mga bossing. Sangkap lamang po ito para po tayo ay mabilis na magtagumpay sa buhay kung ano man ang mga ninanais po natin. Ito po mga bossing ko ay pampalakas ng karisma at swerte po ito sa buhay pag-ibig at pera. Pili po kayo kung anong ibig po ninyo mga bossing mula sa inyong pong puso mga bossing. Tumawag lamang po kayo mga bossing kung kayo po isa sa mga mapapaibig ng ating pong peacock. G-World po ito, nabubuksan po siya mga bossing. Lagay po nito mga bossing, G-World po siya. Maglagay ka ng wishes, lahat ng kahilingan, itodo-todo nyo na lahat ng kahilingan nyo. Lagyan ng konting bigas, konting asin. Saraduhan nyo po ito mga bossing. Ito po isa sa mga proven na maswerte. Mangyari lamang po ay tumawag po kayo sa 0948-788-9806 Palawan Express, Joel Agrimana, Mr. Kupuyan. At ang tanging contact number po namin dyan ay 0948-788-9806. Sila po mga bossing. Salamat po. Order lamang po kayo. Bossing ko ang isa sa mga pinakamaganda na dapat ay meron po tayo sa 2022 mga bossing. Ito po yung Citrine for Money. Ito po mga bossing ko ay bolang kristal. Kung mapapansin nyo mga bossing, ito po ay i-rotate nyo lang ganyan. Mag-wish ka kung lubog ka sa mga pagkakautang para makabayad sa mga pagkakautang. Isa po ito sa pinaka-the best na dapat ay meron po tayo mga bossing. Ayan, ito po ay isa sa mga maganda na ilagay nyo sa salas or kaya sa inyo pong negosyo mga bossing. Para sa inyong negosyo, magkaroon po kayo ng malaking benta. Ayan. Ngayon pa mga bossing, kung nais po ninyong umorder, tumawag lamang po kayo sa 0948-788-9806 Palawan Express, Joel Agrimana. Yan po ay, dyan lang po ang aming bukod tanging padalahan. Kaya kung kayo po isa sa mga nagdais umorder po sa amin, tawag lamang po kayo. Hello mga bossing, ito po ang ating pong never ending luck mga bossing. Mas pinaganda po siya mga bossing. May kawayan po siya na naka-indicate po dito. Ang kawayan, good of fortune. Swerte po yan mga bossing. Yan po ay tuloy-tuloy ang flow po ng money. Never ending flow money po siya. Ito pa mga bossing ko ay tagusan ang malas. Ito po yan. Tapos tuloy-tuloy ang pasok ng swerte. Tapos meron po siyang pearl na nagmula sa tubig. Tubig ay kasaganahan. Swerte po ang dulot nito, lalo-lalo na sa darating na 2022. Kasi kita nyo po, kulay gold, sumisimbolo ng kasaganahan. Lucky color po yan sa taon ng 2022 at ito rin green po natin. Ayan, para tuloy-tuloy ang pasok ng swerte mga bossing, i-welcome nyo na po ang ating continuous luck sa loob ng inyong pong tahanan mga bossing. At syempre, ito naman po yung ating pong Buddha for happiness, for success. Kasi syempre, sa 2022, napakaswerte ng tubig.
Kaya si Buddha ay nakatungtong na sa ating isda, mga bossing. Kasaganahan ng dulot, tagumpay sa buhay, magaan ang pasok ng swerte sa pera. Ito po mga bossing ko, mag-i-increase ang pera po ninyo once na meron po kayong ganito sa loob ng inyong puntahanan. Swerte po ang dulot nito. Tapos ito po Ruyi, tagumpay po yan sa buhay. Tapos meron po siyang wealth pouch po dito, lucky coin, na pang-attract ng kasaganahan. Itapat nyo lamang po ito sa pintuan ng inyong pong main door para tuloy-tuloy ang pasok po sa atin ng swerte. Yan po mga bossing, wala kayong ibang gagawin. Kung kayo po'y mapapaibig sa aking mga pinapakita, tumawag lamang po kayo sa 0948-788-9806 Palawan Express, Joel Agrimana, Mr. Kupuyan. At ang tanging contact number nga po namin dyan ay 0948-788-9806. Yan po ang aming bukod tanging contact number. Kaya tawag lamang po kayo mga bossing. Alam mo po mga bossing, ito po ang ating pong napakaswerteng isda sa taon ng 2022. Ayan po mga bossing. Dahil nga po yun ang mga masuswerteng dekorasyon sa loob ng ating tahanan. Lalo-lalo na kung abala po kayo. Hindi na po kayo makakapaglinis pa ng aquarium at wala na kayong obligasyon na magpakain ng isda. Magganto na lang po kayo mga bossing. Ito po, pupunas-punasan nyo lang po ito mga bossing at kayo'y magwi-wish na mula sa inyong pong puso na dumalo yung walang humpay na kasaganahan po sa inyong mga bossing. Swerte po ito sa 2022. Mas pinaabot kaya at napakarami po namin previous mga bossing ko. Ngayon po mga bossing, kung kayo po isa sa mga mapapaibig sa aking mga pinakita, mangyari lamang po ay tumawag po kayo sa 0948-788-9806. Sila po mga bossing, salamat po. Hello mga bossing, kayo po ba isa sa mga nag-iisip ko na po mga pinakamagagandang frame na ilagay sa loob na ating tahanan maging sa ating negosyo? Ito po isa sa mga pinaka-the best na swerte sa ating negosyo mga bossing. Meron po siyang buwan, ito po tinuturing yung buwan po niya nasa gitna na ginawang bagwa. Yan po ay si Yin Yang, balance ang kasamaan sa kabutihan. Meron din tayong araw, liwanag ng araw, tagumpay sa buhay, at meron din tayong, ito nga po yung half moon. Ngayon po, ito yung ating new moon. Ayan. Ngayon po mga bossing, meron siyang bundok. Ang bundok natin ay berdeng-berde. Ang berdeng yan ay sumisimbolo ng kasaganahan. At ang bundok, tagumpay po yan sa buhay. Tapos meron po siyang tubig, lalo-lalo na sa isang taon. Diba, swerte po ang tubig. Kasaganahan ang dulot po nito mga bossing. Ito po isa sa mga pinaka-the best na dapat ay meron po tayo sa ating pong negosyo or sa ating tahanan. Upang sa ganon, lahat ng ating mga naisin, mas maging magaan ang flow ng swerte sa pera. Lahat ng ating naisin ay ating makakamtan. Ito po, maganda po ito mga bossing. Ilagay nyo lang po ito sa salas, pero hindi po pwede yung nakaharap sa may pintuan ng main door. Pwede po ito sa malapit sa kaha. Ito po ay pantawag ng maraming customer. Ngayon po mga bossing, kung isa ka sa mga mahilig sa mga pampaswerte, ay magsabit na po kayo ng ganito mga bossing. Tumawag lamang po kayo sa 0948-788-9806. Sila po mga bossing, salamat po. Hello mga bossing, kayo po ba isa sa mga nag-iisip ko na po mga magaganda na ilagay sa inyo pong pintuan or kaya po i-keychain po ninyo mga bossing? Ito po yung mga panabit sa pintuan mga bossing, lahat na ng pintuan ng inyong puntahanan, lagyan nyo na po ito mga bossing. Ganun din po sa inyo pong negosyo mga bossing. Ito po mga bossing ko ay dragon ship. Siya po ay dragon, good luck po yan. Ang ship, paglalayag, kasaganahan sa buhay at tagumpay sa buhay. Ito po ay maganda na isabit ninyo sa inyo pong pintuan. At tapos meron siyang green for money, mystic nuts, never ending luck. Ayan, pili po kayo mga bossing kung ano pong ibig po ninyo mga bossing. Nandito na yung mga lucky color. Itong yellow for citrine for money, red pantaboy ng malas, green for money. Tapos ito pong ating blue for kalusugan. Tapos smooth na alon, ibig sabihin magaan na daloy ng swerte. Tapos, ito naman po yung ating pong palaka. Ang palaka po natin ito mga bossing, nakatira sa tubig. Tubig ay kasaganahan. Swerte ito sa negosyo, swerte ito sa buhay mga bossing. Tapos, may mystic nuts po siya, never ending luck. Isabit nyo po ito sa may pintuan po ninyo or sa may screen po ninyo o sa may negosyo po ninyo. May bell din po siya mga bossing, pantaboy ng malas. Tapos, ito naman po mga bossing, double fish, double wealth. Mystic nuts, never ending luck. Tapos, ito po mga bossing, may bell po siya, pantawag ng swerte. Maganda po ang ibig sabihin po nito. Ang kasaganahan ay madodoble-doble sa inyo. Mag-i-increase ng pera. Ito naman po mga bossing, para hindi po kayo malasin, lalo-lalo na sa inyong negosyo, or kaya sa inyong kalusugan at magkaroon ng mahabang buhay, kailangan ninyo ng hulo. Ito po mga bossing ko ay
para hindi kayo magkaroon ng sakit sa susunod na taon, magkaroon ng malakas sa pangangatawan. At ito po ay may Buddha sa taas, si Buddha for happiness, for success, prosperity, abundance, and protection. Isabit nyo lamang po ito sa inyo pong kwarto, pwede po siya. Sabit nyo po ito sa inyo pong main door para doon pa lamang sa main door harang na ang kamalasan, lalo-lalo na ang proteksyon sa inyong kalusugan, magkaroon ng mahabang buhay. Isa po ito sa maganda na dapat ay meron din po tayo sa loob ng ating pong tahanan. Proven din po ito na maswerte mga bossing. Ngayon pa mga bossing, kung kayo po isa sa mga kinabog na aking pinakita, mangyari lamang po ay tumawag po kayo sa 0948-788-9806 Palawan Express, Joel Agrimana. Mr. ko po yan at ang tanging contact number nga po namin dyan ay bukod tanging 0948-788-9806. Yan po mga bossing. Tandisin nyo po inyong kalooban kung ano pong ibig po ninyo mga bossing. Order lamang po kayo sa amin. Nila po mga bossing. Salamat po. Hello mga bossing. Ito po yung ating pong tortoise. Isa sa mga pinakamaganda na dapat meron tayo sa ating tahanan. Baka sabihin nyo, ay ayoko ng pagong kasi ang pagong ay mabagal. Ito po mga bossing ko ay napakatagal ng buhay na inihahalin tulad na kapag pinasok nyo ito sa inyo pong tahanan or sa inyo pong negosyo, ang inyong negosyo ay magtatagal, ibig sabihin malayo sa pagkalugi at sa ating naman tahanan ay magkakaroon tayo ng mahabang buhay. Swerte po ito dahil ito po ay nakatira sa tubig. Tubig ay kasaganahan, lalo-lalo na sa darating na 2022, ito po the best po ito. Ganun din po gawin po ninyo. Kumuha po kayo ng isang mangkok or isang stainless na batya na maliit lang ganita. Tapos paliguan nyo po ito lalo-lalo na kapag po full moon or kaya po ay sa sinag po ng araw. Swerte po ang dulot po nito. Ito po ay mabisa rin pong pang-attract ng kaswertehan lalo na sa usapin ng pera. Kung mapapansin nyo, naka-ukit po sa kanya ay lucky coin. Tapos, nakatungtong po siya sa tubig. Ang tubig ay hindi maalon. Ang ibig sabihin po nito, smooth ang daloy ng swerte. Kaya mainam, kayo po ay meron pong ganito sa salas or kaya sa inyo pong negosyo. Ngayon pa mga bossing, kung kayo po isa sa mga nagnanais umorder po sa amin, mangyari lamang po ay tumawag po kayo sa 0948-788-9806. Yun lang po mga bossing, tawag lamang po. Salamat po.